Pagluto ng bubuli ko ikaw. Bubuli ganak nin? Pagluto? Man naman ako pagluto. Ano pa man tatlulutoon? Ako man naging paso ang pansit. Oo. Kaya ano mabuli ka? Man ako pagluto. Pagmulay na lang dito. Lalo ako. Ha? Luluto ako. Magluluto ka? Marang ka agad magluto? Oo. Kada mo naman ngayon na ibabaruan. Baiton, ako na lang. Uman naman nga niyak magluto. Wala, pagmulay dito. O kaya pagsipid lugod, ani lugod. Dali. Ito na, paghamis. Ito na ha. Kontrat magluluto ka, pagsipid na lang. Kaya ha. Payagan. Ano? Wala sa susugo. Oo, susugong. Kay, nasayin ka magluluto ka. Eh, kay wala na talutoon, kasi nipapaghamis ko na lang ikaw. Oo. Itnem sarang dito nga kahoy. Wow. Katat kusina. Mga pa nga sungo iton.